ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Isang pagkakilanlan ng bawat tao ang kanyang birth certificate. At iba pang mga certificate ng kanyang mga achievements sa buhay. Maaring requirements itong certificate para makapag-aral, kumuha ka ng passport, para makapagtrabaho abroad o para mas gumanda ang status sa buhay. Ikaw, kabarangay, ano ang tinatagong certificate mo na ipagmamalaki mo? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo, Papa Dudut, at sa lahat ng mga listeners natin sa Barangay Love Stories. Kapag wala pong trabaho ay nakikinig po ako sa inyo sa radio at minsan naman ay sa live streaming. Kaya po ako sumulat sa inyo ay dahil naniniwala ako na kapupulutan din ng aral ang karanasan ko. Ako po si Daphne, tubong Cavite, pero sa Quezon City ako naninirahan para magtrabaho sa isang call center. Dito rin ako nag-aral ng college kaya kabisado ko na ang buong QC. Sa pag-aaral ko noon at pagtatrabaho ko kahit malayo sa aking pamilya ay nagpursige akong magtagumpay. Hanggang sa lumuwas ang kapatid ko mula Cavite dahil mag-aaral siya sa college. Katulad sa pinasukan ko noon. Natural lamang bilang ate na maging gabay at sandigan niya ako, Papa Dudut. Tumira sa akin ang kapatid ko para makatipid sa renta. At ako rin ang nagpresentang asikasuhin ng ilan sa mga kailangan niya. Kabilang na nga ang pagkuha ng birth certificate niya sa PSA. Hindi pa kasi uso noon ang mga online. Kaya mano-mano na inasikaso ko ang mga kailangan ng kapatid ko. Mahaba pa rin ang pila noon sa tanggapan ng gobyerno at doon habang nakapila ako ay nakatabi ko si Roy. Sa unang tingin ko pa lamang ay nahulog na agad ako sa kanya. Gwapo siya, Papa Dudut, kung makatitig at ngumiti. Yung ngiti niya ay parang natutunaw ang lahat ng inip ko sa paghihintay sa pila. Kinausap niya ako, Papa Dudut. Ano nga ulit ang pangalan mo? Daphne, Roy, right? Tama. Anong kukunin mo? Senomar ba? Uy, grabe, hindi ah. Single nga ako at hindi pa ako magpapakasal. Mukha na ba akong ikakasal? Maganda ka kasi kaya naisip kong may pumakot agad sa'yo para di ka makuha ng iba. Ikaw naman. Kaso wala. Di ako naniniwala. Nako, dapat kang maniwala. Nandito ako para kumuha ng birth certificate ng kapatid ko. Requirements kasi para sa school niya. Mabuti ka palang ate. Medyo. Ikaw ba? Anong kukunin mo? Siguro senomar mo. Magpapakasal ka na ba? Hindi Ba't mo nasabi yan? Nako, okay, alam ko na. Dahil gwapo ako at malamang may babaeng binakuran agad ako para hindi ako makuha na iba. Lakas ng tama mo. Bakit mo tinanong? Tinanong mo kaya ako niyang kanina, kaya binalik ko lang sa'yo. Sa bagay. Pero yun naman talagang sadya natin dito kukuha ng certificate. Birth, marriage. Basta ako, single ako. Kinuhaan ko rin yung kapatid ko ng birth certificate. Palay mo yun. Pareho tayo mababait na kapatid. Oo. Sana lang hindi tayo aabuti ng siyam-siyam dito. Haba na ng pila. Oo nga daming tao. Pero sigurado naman makakakuha tayo ng certificate na kukunin natin. Uy, nandito na tayo. Ay, tama naman. Pero di ko talaga ina-expect na ganito karami ang kukuha. Marami na kasi nag-asawa kaya dumami na mga tao sa Pilipinas. Bagay. Ikaw, kailan ka mag-asawa? Hala, grabe namang tanong yan. Para maganda pag-uusapan natin, para hindi tayo mabagot dito. Oo nga naman.
Di ko pa alam. Depende kung may manligaw. Sa ganda mong yan, walang nanliligaw. Ay, ibahin ko pa lang sagot. Depende kung gusto ko ang manliligaw sa akin. Juicy ah. Natural lang naman yan na kailangan mo rin mamili na makakasama mo sa buhay, di ba? Tama naman. Ano bang gusto mo sa isang lalaki? Syempre, yung may trabaho. Basic yun. Sigurista ka rin ha? Syempre naman. Di nakakain ng pag-ibig, no? Sa bagay, pero maliban sa may trabaho, ano pa gusto mo? Yan talagang pag-uusapan natin dito. Bakit? Nailang ka ba? Siguro, okay, sige, pwede mo namang di sagutin. Ako nga pala, kakakilala lang natin pero hindi naman na tayo strangers, di ba? Kilala mo pangalan ko, kilala rin kita. Alam mo pangalan ko, alam ko rin pangalan mo. Sige na nga, sasagutin ko na. Yun naman pala eh. Sige, makikinig ako sa sagot mo. Napaka-hypocrite ako naman kung wala sa qualification ko yung may itsura, di ba? Oo, bakit ka natawa? Basic naman nga kasi talaga yun. Di ba una tayo na-attract sa physical appearance ng tao? Yes. Ayoko rin sa pangit. Hindi sa inaalala ko lang din syempre yung magiging anak ko. Alam mo na. Klase ka rin ha. Maganda ka tapos gwapo mapapangasawa mo. Siguradong gwapo at magaganda magiging anak niyo. Ay, sana. Wala lang to paano kung ako yung lalaki? May chance ba yung physical appearance ko? Na. Ikaw talaga. Syempre naman. Gwapo ka naman. Hindi nga. Oo nga. O, tingnan mo silang lahat dito. Ikaw ang pinaka may itsura, no? Naku salamat at pasok ako sa standard mo ng gwapo O bakit ka natatawa? Ano, joke lang pala na gwapo ako. Naku, gusto mo lang talaga ulitin ko sa iyo yung sinabi ko. Mr. Roy, ang gwapo niyo po at kayo ng pinakagwapo na nandito sa opisina. Pero sana makuha na natin ang birth certificates ng mga kapatid natin. Kasi ang sarap ng humiga tsaka magpahinga. Kailangan mo pa ng mas mahabang pasensya. Malayo pa tayo sa finish line. Oo nga. Hindi po mahirap kausap at pakisamahan si Roy Papadudut. Sa pag-uusap po namin na yon ay sobrang pigil po ako sa sarili ko dahil ang totoo po. Kinikilig po talaga ako. Bawat salita niya ay parang musika sa aking tenga. Ang bawat ngiti niya ay sobrang nakakabighani po talaga. Kahit umabot kami ng 5 oras sa pila ay hindi ko nararamdaman ang bagot nang dahil sa kanya. Bago kami umalis sa building ng PSA ay hiningi na niya ang number ko at syempre binigay ko kaagad. Hoping talaga ako na baka siya na ang para sa akin at magkatotoo yung gusto ko na kapag magkaanak man ako ay siguradong maganda at gwapo. Nang araw na yon ay agad siyang nag-text sa akin at nangumusta kung nakauwi ako sa bahay. Sinagot ko naman yung text niya hanggang sa araw-araw na kaming nagte-text at niyaya niya ako ng isang date. Gusto niya daw ako kaya nais niyang mas makilala ako personally. Pumayag naman akong makipag-date sa kanya, Papa Dudut. Ilang beses kaming nagkita at naging boyfriend ko na nga po si Roy. Hanggang sa isang gabi, binigay ko na ang sarili ko sa kanya. Naramdaman ko ang kanyang pagmamahal sa akin at buong puso kong sinuklian yon. Pinaubaya ko sa kanya ang lahat, Papa Dudut. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na ako dinatna ng buwanang dalaw. Mahal, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, mahal? Parang ang serious mo. Mahal mo naman ako, di ba? Mukhang seryoso nga to. Ano ba yan? Alam mo, mahal, di mo na dapat ako tanungin ng ganyan kasi alam naman natin ang sagot. Mahal kita. Mahal na mahal. Kaya nga dito kita dinala sa favorite restaurant mo kasi mahal kita eh. Salamat sa pagmamahal mo Na-appreciate ko talaga lahat ng to. Pero Anong pero? kinakabahan kasi ako. Ikaw talaga, 5 months na tayong magkarelasyon, kinakabahan ka pa rin sa akin?
Tsaka kilala na natin ang isa't isa, di ba? Wala na tayong tinatago mula ulo hanggang paa. Kabisado na natin ang bawat isa. Tama ka, pero... Ano ba yung pero na yan? Sabihin mo na nga para ma-let go mo na yan, para gumaan na yung loob mo. Sige na, ano? Mukhang good news naman siguro to kasi nagmamahala naman tayo. Mahal, hindi ako manghuhula. Sabihin mo na. Naaalala mo yung third monthsary natin? Yung nakalimutan natin gumamit ng proteksyon? Bale, hindi na kasi ako dinatnan. Tapos medyo masama din ang pakiramdam ko lately. Kaya, ayun, nag-pregnancy test na ako. Eto, kita mo naman ang resulta. 2 guhit. Buntis ako, mahal. Magkakaanak na tayo. Ano? Hindi ka ba natutuwa na magiging ama ka na? Alam mo naman, di ba? Sinabi ko na to sa'yo, hindi pa pwede. Alam mo, dapat ininom mo kasi yung pills mo eh. Ayaw mo ba? Sinisisi mo na nabuntis ako? Ibig sabihin, mahal, panagutan mo naman ang anak ko. Kasi sabi mo lang kanina na mahal mo ko tapos hindi mo pala ako pananagutan. Mahal kita, pero hindi pa ako handa na magkaanak tayo. Hindi pa pwede. Eh anong gagawin ko? Nakabuo na tayo, buntis ako. Pwede naman nating ipalaglag yan. Tama, maghahanap ako ng pwede nating lapitan para makatulong sa atin. Sasamahan kita. Ano? Mahal, hindi pa natin kailangan ng bata. Kapag kasal na tayo, may sariling bahay, yung financially okay na tayong dalawa, makakagawa naman tayo ng baby anytime sa future noon. Kaya pwede nating ipalaglag yung dinadala mo ngayon. Nahihibang ka na ba? Kasalanan niya sinasabi mo. Hindi ako papayag na ipapalaglag ang batang to. Hindi pwede. Pero mahal, hindi pa ako handa. Eh ako ba handa? Andito na to. Oh. Hindi ko ipapalaglag ang bata. Ayoko magkasala. Hindi ako mamamatay tao. Hindi ko papatayin ang sarili kong laman at dugo. Hindi pa naman yung bata, di ba? 1 buwan pa lang yan, kaya hindi pa buo yan. Diyos ko naman, hindi ako makapaniwala na ganyan ang sasabihin mo sa akin. Hindi ako makapaniwala na ganyan ang taong minahal ko. Kasi naman, Daphne, wala naman sa plano natin na magkaanak eh. Pero pwede naman nating ibahin yung plano, di ba? Ayoko pang maging ama. Wala akong planong mag-alaga ng bata. Ang sabihin mo, hindi mo ako mahal. Dahil kung mahal mo ako, tatanggapin mo to eh. Pakakasalan mo ako. Mahal kita, pero wala pa sa usapan natin ang kasal-kasal na yan. Ano pala itong ginagawa natin? Tiki man lang? Bakit ba ako nagtiwala sa'yo kung ang gusto mo lang ay panandali ang kasiyahan? Pareho tayo naging masaya nung ginawa natin yun. Pwede pa naman tayo magpakasaya sa bawat isa eh. Alisin lang natin yung nasa tiyan mo. Promise, mag-iingat na talaga ako, hindi na tayo makakabuo. Anong klaseng pag-iisip yung meron ka? Hindi ako nakikipagrelasyon para lang sa ganyan. Ginagawa natin yun dahil mahal natin ang isa't isa. Ano ba? Wala akong pakialam. Sagutin mo ang tanong ko. Mahal mo ba talaga ako o gusto mo lang akong gamitin? Mahal kita. Kung mahal mo ako, pakasalan mo Hindi ako. pwede. Bakit? Basta hindi pwede. Tapos ang usapan. Papadudot, buo na talaga ang desisyon ni Roy na hindi niya papanagutan ang dinadala ko dahil ayaw niyang masira ang plano niya sa buhay. Dahil sa hindi na kami magkasundo ay tuluyang kaming nagkahiwalay, Papadudot. Itinuloy ko ang pagbubuntis ko dahil mahal ko ang magiging anak ko. Wala siyang kasalanan at gusto kong ibigay sa kanya ang karapatan nitong mabuhay sa mundo. Pero takot ako na sabihin ko ang totoo sa mga magulang ko. Maaring nasa tamang edad na ako, may trabaho pero takot pa rin ako sa mga magulang ko. Takot akong sabihan nila na bakit ako nagpakatanga sa isang lalaki. Na bakit hindi ako nag-ingat. Ang tanging nakakaalam na mga oras na yon ay ang kapatid kong kasama ko sa inuupahan namin. Walang araw na hindi ako umiiyak. Hindi naman ako nagsisisi na nabuo ang bata pero nagsisisi ako dahil ang ama niya ay ayaw siyang tanggapin. Sa takot ko sa mga magulang ko ay nagpa-relocate ako sa malayong probinsya sa norte. Kahit mas mababa ang sahod doon, ng pagiging call center ay pinatos ko para lamang may tago sa pamilya ko ang lahat. Ni hindi na nila alam na may boyfriend na ako noon. Ang diskarte na lang namin ang kapatid ko na
gusto kong pumunta ron dahil na burn out na ako sa trabaho. Kaya ako lumipat ay para naman mas maiba ang nakikita kong environment. Papa Dudut, takot ako. Takot kasi ako na kung lalaki na ang tiyan ko at biglang bumisita ang mga magulang ko ay magkakagulatan na. Matatanda na rin si nanay at tatay at ayaw kong dahil sa malalaman nila ay may mangyari pang masama sa kanila. Kaya naman tinuloy ko ang paglipat para makaiwas at makapag-isip na rin ng tama at paghandaan ang pagdating ng anak ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang lumipat ako, Papa Dudut, ay nagpapadala pa rin ako ng pera sa kapatid ko para sa renta niya at para sa pagkain. Pero walang araw na hindi ako umiiyak. Bakit ko pa ina-isolate ang sarili ko? Bakit ko pa kailangang gawin ito? Maraming katanungan ang tumatakbo sa isipan ko na hindi ko alam ang kasagutan. Ang alam ko lang ay kailangan kong maipanganak ang anak ko at gusto kong maging malusog siya. Simula nang maghiwalay kami ni Roy ay hindi na talaga siya nagparamdam. Hindi ko alam kung nasaan siya at hindi man lang nangumusta kung hindi pa ako nahihirapan sa pagbubuntis ko sa anak namin. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay sobrang nahihirapan po ako. Wala akong katuwang, wala akong pamilya at nag-iisa lamang ako. Kaya noong papalapit na ang kabuwanan ko ay mas lalo akong nakaramdam ng takot. Paano kung hindi maging maayos ang panganganak ko? Ano ang gagawin ko kung wala akong pamilya o kaibigan man lang sa tabi ko na tutulong sa akin? Kaya naman naisipan kong lakasan ang sarili ko at umuwi sa Cavite. Ayaw kong mag-isa lamang ako sa oras na ipapanganak ko na ang aking supling. Nay! Nay! Sandali! Papunta na! Daphne? Nay! Anong nangyari? Nay! Nay, huwag po kayong magagalit ha. Bakit ba? Ano bang nangyari, anak? Kasi, Nay, Ano nga? buntis po ako. Sorry, Nay. Diyos ko. Sorry. Halika nga, bata ka. Pumasok ka. Ikaw ba nagbitbit ng mga gamit mo? Naku. Bakit hindi mo kasama ang kapatid mo? Ano bang nangyari? Daphne, sino ang ama ng dinadala mo, ha? Nasaan siya? Hindi mo man lang sinabi sa amin na buntis ka. Kahit yung kapatid mo, wala ring sinabi. Nay, I'm sorry po talaga. Pero wala pong ama ang anak ko. Ano? Ibig sabihin, Daphne naman. Bakit naman ganito? Nagkamali po ako, Nay. Maling-mali po. Pero ayoko po may magawa pa akong mali. Ayoko po ipalaglag yung bata. Gusto ko po siyang mabuhay, Nay. Mahabaging Diyos. Ay, talagang mali kung ipinalaglag mo yan. Ay, nakong bata ka. Sandali. Nakakapagpa-check up ka naman ba? Opo. Mabuti naman. Ay, naku anak, bakit naman ganito? Ginulat mo ako. Nay, handa naman po ako sa anumang galit niyo. Kahit sumbatan niyo po ako, tatanggapin ko po yun kasi nagkamali naman po talaga ako. Eh ano bang silbi ng panunumbat ko? Naging mabait kang anak, Daphne. Hindi mo kami binigyan ng sakit ng ulo ng tatay mo. Pero ito... Hindi ka ba talaga pakakasalan ng ama ng batang yan? Hindi po. Nawala na lang siya na parang bula matapos niyang malaman na nagdadalang tao ako.
Napaka-irresponsableng lalaki yan. Saan mo ba nakilala yon, ha? Hindi mo man lang inalam ang pagkatao ng lalaking yon. Mabait naman po siya sa akin, Nay. Akala ko po kasi maayos siyang tao. Naging okay naman po yung relasyon namin eh. Pero nang malamang buntis ka, hiniwalayan ka. Napakasama ng lalaking yon. Sorry, Nay. Sorry po. Ay naku, huwag ka nang mag-sorry. Hindi mo kasalanan na may taong mapagsamantala. Si tatay kaya, matatanggap kaya niya to? Siguro, magagalit yun sa umpisa. Pero mahal ka ng tatay mo. Matatanggap niya rin yan. Natatakot po ako, Nay. Ang importante ngayon, nandito ka. May kasama ka. Hindi po kayo galit sa akin. Ay, hindi ko alam, Daphne. Ang sa akin lang anak kita. Hindi kita pwedeng pabayaan at apo ko ang batang yan. Kung mas ginamit ko lang sana yung utak ko, hindi sana nangyari sa akin to. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Hindi mabuti sa isang buntis ang umiiyak. Tumahan ka na. Ako nang bahala mamaya sa tatay mo pag uwi niya. Sigurado po ako pag-chichismisan tayo ng mga kapitbahay natin. Huwag mo nang alalahanin ang mga yon. Wala naman silang ambag. Hindi nila alam ang nangyari. Tsaka, sino ba sila para husgahan ka? Nandito lang ako, anak. Ang mahalaga sa ngayon, ligtas ka dito. At sana maging maayos ang panganganak mo. Papa Dudut, hindi madali kay tatay noong nalaman niya na buntis ako. Pero tulad ni nanay ay inunawa niya ako, Papa Dudut. Kalaunan ay pareho silang dalawa na naging excited na sa unang apo nila. Nakikipag-away pa sila sa mga marites na sinasabing disgrasyada daw ako. Hanggang sa dumating ang araw na pinanganak ko ang munting anghel ko. Sa unang rinig ko ng pag-iyak niya ay parang lalabay sa tenga ko. Ang sarap pala sa feeling na marinig ang boses ng anak mo na nagbibigay ako ng buhay. Nang makita ko, Papa Dudut, ang mukha niya ay sobrang tuwa ko. Tama lang ang desisyon ko na hindi ko siya pinalaglag. Tama ang desisyon kong harapin itong pagsubok na ito. Pinalaki ko ang anak ko ng mag-isa pero syempre nandyan naman ang lolo at lola niya. Bumalik ako sa Quezon City kasama ang anak ko at naging porsigido ako sa trabaho dahil sa anak ko. Kahit walang amang nakalagay sa birth certificate niya, nagiging ama at ina ko para sa kanya. Pinangako kong mamahalin at aalagaan ko siya. At kahit iniwanan kami ng ama niya, ay kaya ko siyang buhayin. Hanggang isang araw, bumisita si nanay sa QC. Namasyal kami sa isang mall at laking gulat ko, Papa Dudut. Sa unang pagkakataon matapos ang huli naming pag-uusap, ay nakita ko si Roy. Oh, ano ba yon? Si Roy po. Ano? Ang lintik na lalaki na yon? Nakita ko po siya. Ayun po, nakatayo doon. Sino dyan? Yung naka-green po na t-shirt. Ang hayop na yon. Teka, sandali ha? Nay! Anong gagawin niyo? Ano pa? Di susugurin ko ang lalaking yon. Nay, wag na po. He, manood ka na lang dyan. Hoy, lalaki! Nay! Daphne? Walang yakong lalaki ka? Hindi ka pa ba kinarma sa ginawa mo? Sandali! Hindi ka pa mangungumusta sa babaeng tinakasan mo? Sa babaeng niloko mo? Huwag tayo dito mag-usap. Ay, bakit hindi pwede? Hoy, kahit saan ko gusto, wala ka magagawa. Ang sama-sama mong tao ka. Nakakaya po dito. Ay, naku, mahiya ka pa pala. Matapos mong buntisin ang anak ko, iwanan siya, tapos ngayon may pahiya-hiya ka pang nalalaman dyan. Ay! Roy, saan mo ba gusto mag-usap? Pagbibigyan kita. Hoy, Daphne! Sa parking lot, walang tao doon. Okay, doon tayo mag-usap. Ay, hindi! Gusto ko dito! Nay, tara na. Ayoko sabi! Nay!
Alam mo ba, ilang taon kong tiniis ang lahat. Alam mo bang sobrang nagsisi ako dahil napaikot mo ko? Kalimutan na natin Anong yun. kalimutan? Kalimutan ang mga ginawa mo sa akin at sa anak ko? Ibang klase ka ring lalaki ka. Gagawin mo pang mamamatay taong anak ko noon sa plano mo? Hayop ka! Buti talaga hindi ako sumunod sa gusto mo eh. Kahit walang ama sa birth certificate ang anak ko, hindi kawalan. Pasensya na talaga. Hindi kasi talaga kita pwedeng panagutan nun. At kahit ngayon, At bakit? Dahil gusto mo maging single forever at anak ka ng mga babaeng gusto mong lokohin? hindi po. Daphne, sorry talaga. Alam mo, nakukonsensya talaga ako sa ginawa ko pero hindi talaga tayo pwede. Tama na ngayang hindi tayo pwede. Mas lalo mo nang pinamumukha na nagpakatanga ako sa'yo. Sa totoo lang, minahal kita. Alam mo yan. Pangklase? Mahal. Mahal tapos hindi pananagutan? Ano yon? Nagsinungaling ako sa'yo, Daphne. Ano? Mahal mo ko pero nagsinungaling ka. Alin ba doon ang totoo? Dapat hindi na natin to kinausap eh. Dapat sinapak na lang natin. Sobrang makasarili ako. Nung araw na nagkakilala tayo, nabighani talaga ako sa'yo. Totoo yun. Kaya napilitan ako magsinungaling sa'yo. Ano? Ang totoo, sa Inumar ang kinuha ko kasi magpapakasal na kami ng asawa ko nun. Ba't walang iya talaga to, ano? Ibig sabihin sa simula pa lang niloko mo na ako? Mangloloko ka? Kaya pala ayaw mo akong mabuntis. Kasi may sabit ka na pala. Napakasama mong tao, napakasama mo. Bakit may taong katulad mo? Sinaktan mo ng hustong anak kong hayop ka! Ha? Ayan! Sige! Sorry, patawarin mo ako! Pwede bang kapag makita mo ko, wag mo na akong lapitan? Ayoko malaman ng asawa ko to, ayoko masira ang pagsasama namin. Napaka makasarili mong tao. Gusto mo makuha ang anak ko. Gusto mo pang ipalaglag ang apo ko. Tapos ngayon, ayaw mong masira ang buhay mo? Huh? Demonyo ka ba? Tayo na nga, Nay. Wala naman dapat pag-usapan pa eh. Ang mga taong katulad niya hindi binibigyan ng oras. Tama! Ang dapat sa kanya, ito! Karmahin ka sana sa lahat ng kasamaang ginawa mo! Halika na, Daphne! Hindi talaga ako makapaniwala sa mga nalaman ko noong araw na yon, Papa Dudut. Hindi ko po inakalang naging kabit ako ng walang kaalam-alam dahil ikinasal pala siya noong nagkarelasyon kami. Kaya pala hindi niya ako pinakilala man lamang sa mga magulang niya at hindi ko napuntahan ang bahay nila. Parati lamang kaming nagkikita sa piling lugar dahil may tinatago pala siya sa akin, may asawa na pala siya. Matapos ang pag-walkout namin ni Nanay sa harapan ni Roy dahil ayaw na ni Nanay na mas ma-humiliate pa kami sa kalokohang ginawa niya, ay dumiretso na kami sa bahay. Buti na lamang at mas pinairal ni Nanay ang utak niya at hindi ang kanyang emosyon. Natakot ako na baka atakihin sa high blood si Nanay dahil nakaka-high blood naman talaga ang mga pangyayari at ang makitang pagmumukha ni Roy. Ewan ko ba at hindi ko mapigilang umiyak noon. Dahil nga hindi ko matanggap na naloko ako ng lalaking may sabit na. Kaya naman pinayuhan ako ng nanay ko na huwag nang iyakan. Ang importante ay nakawala ako sa lalaking hindi dapat bigyan ng pansin. Ang importante ay ang anak ko at ang future niya. Kahit ganun pa man ang nangyari, Papa Dudut. Hindi ko naman po pinagsisihan na naipanganak ko ang isang anghel sa buhay ko. Maligaya ako bawat araw. Lalo na kapag tinatawag niya akong mama at nilalambing. Pinaparamdam niya sa akin na sapat na ako para sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit ayokong isipin ang naging ugnayan namin ni Roy noon, parating nagfa-flashback sa utak ko ang mga alaala ng kanyang panloloko. Simula pa lamang noong nagkakilala kami. Ang usapan pala naming yon ay puno ng kasinungalingan. May plano pala talaga siya na akitin at bilugin ang ulo ko para makuha niya ang kanyang gusto. Sadyang huli na ako nang kumala sa relasyon dahil nga sa nabuntis na ako, Papa Dudut. Siguro kung hindi ako nabuntis baka hanggang ngayon ay napaikot niya pa rin ako at patuloy niya akong ginagamit sa pansarili niyang kapakanan.
Napaka makasarili niyang tao, Papa Dudut. Mabuti na lamang at nandyan ang mga magulang ko na walang sawang sumusuporta sa akin. At ina-assure nila ako na wala akong naging kasalanan at biktima lamang din ako. Dahil kung alam ko naman ang katotohanan ay tiyak na hindi ko talaga pinatulan si Roy kahit lumuhod siya sa harapan ko para manligaw. Alam nyo kasi, Papa Dudut, may detalye doon sa paghaharap namin ni Roy kasama ang nanay ko na hindi ko alam. Nalaman ko na lamang na nandun pala ang asawa niya at nakita at narinig niya ang pinag-usapan namin. Yun ang sinabi ni Roy sa akin. Paano ko nalaman? Dahil isang araw ay nagulat na lamang ako at natunto ni Roy kung saan ako nagtatrabaho, Papa Dudut. Daphne, kausapin mo ako. Anong ginagawa mo dito? Wala na tayong pag-uusapan pa. Umalis ka sa harapan ko! Ano ba? Daphne, please naman. Kailangan kong tulong mo. Ano? Tulong? Teka, nabibingi yata ako. Tulungan mo naman ako. May malaki kasi akong problema eh. Ikaw lang makakatulong sa akin. Ginugood time mo ba ako? Wala akong panahon makipaglaro. Kaya pwede ba? Bitawan mo ako. Kailangan ko nang pumasok sa trabaho. Sandali lang, please. Ano ba talagang kailangan mo? Ha? Ayoko na ng gulo. Gusto kong kalimutan kung sino ka at kung ano ka sa buhay ko. Kaya umalis ka na. Yung asawa ko. Anong asawa mo? Wala akong pakialam sa'yo at sa asawa mo. Daphne, nung nakita niyo ako. Nung nag-uusap tayo sa parking lot kasamang nanay mo, nakita tayo ng asawa ko. Narinig niyo yung usapan natin, nalaman niyo yung totoo. Nalaman niyang naging kabit mo ko. Eh ano naman ngayon? Bakit mo to pinapaalam sa akin, ha? Kasi kailangan ko nga ng tulong mo. Niwalayan ako ng asawa ko. Eh ano? Hindi ko maintindihan at ayaw kong intindihin yung problema mo. Ano naman ngayon kung hiwalay na kayo? Anong tulong yung sinasabi mo? Kausapin mo naman yung asawa ko. Sabihin mo sa kanya na ikaw may gusto kaya nangyari yung sa atin nun. Ano? Daphne, sige na, tulungan mo lang ako. Ngayon lang. Ayokong tuluyang hiwalayan ako ng asawa ko. Nahihibang ka ba? Gusto mong kausapin ko siya at sabihin nilandi kita para patulan mo ko nun? Wow! Lakas ng tama mo, ha? Daphne, please. Etong pwede kong mabigay sa'yo. Tigilan mo ko, Roy! Hindi ko gagawin ang kalokohang to. Daphne, nagmamakaawa ako sa'yo. Kumbinsi mo ang asawa ko na makipagbalikan sa akin. Kahit ilang sampal tatanggapin ko, tulungan mo lang ako. Sige na. Hindi! Binaboy mo na nga ang pagkatao ko, Roy. Bababuyin mo na naman. Ganyan na ba talaga ako kaliit sa tingin mo para gawin to, ha? May natitira pa akong dignidad. May natitira pa. Kaya tigilan mo na ako, pwede? Wala kang mapapala sa akin. Daphne naman. Umalis ka na. Hindi ako aalis. Sabi ng kailangan kong tulong mo. Hindi ko kaya mawala ang asawa ko. Napakawalang hiya mo na nga. Gagawin mo pa akong tanga? Para ano, ha? Para magmukha kang mabait. Para magmukha kang mabuting asawa at nagkamali lang dahil may malanding babaeng umakit sa'yo. Kakaiba rin ang gusto mong kwento, ha? Daphne, eto. Kung kailangan kong lumuhod, gagawin ko. Tigilan mo nga ako sa paluhod at pagmamakaawa mo sa akin. Kahit buong araw at gabi ka pang lumuhod dyan, hindi ko gagawin ang gusto mo. Hindi ako haliparot, alam mo yan. Nagmahal ako noon. Nagtiwala. Umasa na yung lalaking binigyan ako ng pag-ibig, seseryosohin at mamahalin ako ng totoo, pero hindi pala. Ang lalaking minahal ko, isa palang demonyo. Daphne, patawarin mo na ako. Ilang beses akong nagmakaawa nun sa'yo na huwag akong hiwalayan, di ba? Dahil nagdadalang tao ako. Ano, pinakinggan mo ba ako? Hindi! At ngayon, gusto mo magsinungaling ako sa asawa mo na ako ang may kasalanan na lahat? Hayop ka! Wala kang kwentang tao! Daphne naman! Manigas ka dyan! Sobrang nag-init talaga ang buo kong katawan sa gustong mangyari ni Roy, Papa Dudut. Niloko na nga ako, gusto pa niyang maging kasabwat ako sa panlulokong gagawin niya. Sino bang matinong babae ang papayag sa ganon?
At saka hindi ako cheap na babae na pwede niyang gamitin. Pagkatapos ng tagpong yon ay hindi ko na alam kung anong nangyari kay Roy. At siguro tuluyan na siyang hiniwalayan ng kanyang asawa. Deserve naman niya kasi wala siyang kwentang lalaki. And after 2 years ay may nakilala naman akong lalaki. At dahil nga sa karanasan ko kay Roy ay siniguro kong single ito at makikita sa Senomar o Certificate of No Marriage na hindi pa siya kasal. Mabait at hindi sinungaling ang naging boyfriend ko, Papa Dudut, at tanggap niya ang nakaraan ko at ang anak ko. Sobrang maunawain at mapagmahal. At dahil swak naman kaming pareho, naisipan namin ang magpakasal. Pareho kaming kumuha ng Senomar dahil requirement ito para kami ay ikasal, Papa Dudut. Evan, dumating na yung Senomar natin. Bubuksan ko na ba tong 2 envelope? Sabay ba talaga? Sabay tayong kumuha eh. Sige, buksan mo na para malaman mo single ako at ready na pakasalan ka. Sige, ikaw ang magbubukas ng sa akin at ako naman ng sayo. Game? Game! Teka, babasahin ko na. Ayan! Single! Single nga, sabi ko sa iyo eh. O ano, pwede na tayo ikasal. Wala tayong sabit pareho. Han! Oh, bakit ka umiyak? Hindi ko mapigilan. Natutuwa lang ako kasi matutuloy na yung kasal natin. Ako rin, sobrang saya ko na ikaw magiging asawa ko. Evan and Daphne Nuptial. Malapit na. Parang showing soon lang na plug O bakit? Artistahin naman tayo Alam mo, Han, naisip ko, total magiging mag-asawa na tayo. Magiging isang pamilya na tayo. Gusto ko nang ituloy yung sinabi ko nun sa'yo. Yung bala kong i-adapt yung anak mo. Gusto ko magamit niya ang apelyido ko na ako ang legal na ama niya sa mata ng batas. Talaga ba? Oo naman. Kaya sana pumayag ka na. Sorry, Han. Oh, ayaw mo pa rin? Hindi. Gusto ko. Doon kasi, hindi ako sure sa idea mo na ganito. Kasi nga, ayoko mag-expect na magiging happy ending tayo. Pero napatunayan ko na totoo ka. Na mahal mo nga ako. At wala kang ibang babae sa buhay mo kundi ako. Alam mo, Han, walang araw na hindi ako naging totoo sa'yo. Ayoko rin yung sinungaling na tao eh. Basta ngayon, ang importante malapit na yung kasal natin. At gusto ko na ibigay ko rin sa anak mo yung apelyido ko. Kasi hindi lang ikaw ang mahal ko, pati na rin ang anak mo. Ang lahat sa'yo. Han. Deserve mo at ng anak natin na maging masaya tayo bilang isang pamilya, ha? Kaya please, pumayag ka na. Oo naman. Gusto kong dalhin namin ang anak ko ang apelyido ng isang lalaking sobrang bait. Salamat, Hana. Ikaw kasi, mabait ako kasi mabait ka rin. Tsaka, may isa pa pala akong request. Ano yun? Gusto ko, gawa agad tayo ng kapatid niya para 2 na agad yung anak natin. Oo ba? Yun naman pala eh. Ready na ako dyan. Yan. Happy family tayo niyan. Magkakaroon na tayo ng marriage certificate. At sayong-sayo na ako. Ang swerte ko sa'yo. Ako ang swerte sa'yo. Mahal na mahal kita, Han. Mahal na mahal na mahal din kitahan. Ikinasal kaming dalawa ni Evan, Papa Dudut. At on the process na ang adoption ng anak ko para maging legal father niya si Evan. Sobrang saya ko po dahil hindi ko lubos akalain na ibibigay sa akin ng Diyos ang isang lalaking kabaligtaran ni Roy.
Naging maayos po ang pagsasama naming dalawa ng asawa ko at ng anak ko. At ngayon po ay 5 buwan na akong buntis. Natupad po agad ang gusto ng asawa ko na susundan namin ng bunso. Wala akong naging problema sa asawa ko at ang pinagpapasalamat ko ay araw-araw na nagiging biyaya ang pagsasama namin. Sa ngayon ay wala akong balita tungkol kay Roy at wala akong balak na makibalita pa kung ano ang nangyari sa buhay niya. Wala na akong pakialam sa buhay niya. Ang sa akin ay gusto kong mapanatiling masaya at malusog ang aking pamilya. Maraming salamat po, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Daphne. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap sa pakiramdam kapag nakuha mo ang isang bagay na pinaghirapan mo. Masarap lalo ito sa pakiramdam kung alam mong nakuha mo yon sa patas at mabuting paraan. Ikaw kapuso, ano yung bagay na proud kang nakuha mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Carla, 25 anyos ako nang nangyari ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Naging kabit ako ng katrabaho ng kapatid ko. Itago na lang natin siya sa pangalang B-Boy, 35 anyos siya nang naging kabit niya ako. May asawa siya noon at itago na lang natin sa pangalang Leia. Dinala si B-Boy ng aking kapatid sa bahay namin. Nakasabay ko siya sa inuman at doon ay nag-click kami. Natuwa ako sa kanya kasi madali ko lamang siyang napapatawa at hindi naman nakahalata ang kapatid ko na nagkakamabutihan na kami ng gabing nasa bahay namin si B-Boy. Noong nalasing na nga ang kapatid ko ay doon na kami nakapag-solo ni B-Boy at doon na rin nagsimula ang lihim naming relasyon. Halos 10 taon na ang relasyon noon ni na B-Boy at Leia. Hindi sila kinasal dahil takot ngang matali itong si B-Boy. Sinabi naman niyang mahal niya si Leia pero nararamdaman niyang parang may kulang. Noong dumating araw ako sa buhay niya, pakiramdam niya ay nakumpleto na siya. Sinabi ko sa kanya na hiwalayan na niya si Leia pero tumanggi siya. Naghahanap pa raw siya ng tamang tiyempo at naniwala naman ako. Para mas mapadali noon ang pagdedesisyon ni B-Boy ay ginalingan ko sa kama at sa ibang bagay para ako ang piliin niya. Bakit ngayon ka lang? Sorry na. Tinulungan ko pa kasi si Lea na magsalansan ng mga pinamalengke niya. Tapos nahirapan pa ako makakuha ng taxi. Lagi mo na lang siyang inuuna. Akala ko ba ako yung mahal mo? Mahal kita, pero asawa ko siya eh. Sana maintindihan mo. Kung bakit naman kasi hindi mo pa siya iwan? Ako na lang yung asawa mo. Hindi naman ganun kadali yun eh. Baka mas madali kung hiwalayan na lang kita. Uy, huwag ka namang ganyan. Nakakapagod na kasing maghintay eh. Sabi mo hihiwalayan mo na siya. Hihiwalayin ko naman talaga siya. 3 months ago na nung sinabi mo yan. Wala namang nangyari. Kayo pa rin naman. Kamamatay lang ng nanay niya. Ayoko namang dumagdag sa lungkot niya. Dapat nga nung namatay yung nanay niya, hiniwalayan mo na rin siya. Para minsanan lang yung sakit. Para isang bagsakan na lang yung pag-move on niya. Uy, grabe naman yan. Hindi naman dapat umabot sa ganyan. Naiinip na kasi ako. Hindi naman pwedeng maging kabit na lang ako forever. Naiintindihan kita. Pero sana maintindihan mo rin ang sitwasyon ko. Hindi madaling bitawan si Lea. Ah, kasi mahal na mahal mo. Hindi naman sa ganun. Yun lang naman yung dahilan para hindi mo bitawan yung isang tao eh. Baka nga totoo tong pakiramdam ko na hindi mo ako mahal talaga. Baka nga magaling lang ako sa kama. Pero kay Lea ka totoong masaya.
Hindi totoo yan. Eh bakit yun yung pakiramdam ko? Di ko alam kung bakit ganyan ang pakiramdam mo. Masyado kang praning, alam mo ba yun? Sino bang hindi mapapraning? Kabit ako eh. Malamang kung ano-ano yung pumapasok sa utak ko. Mahal kita, Carla. Huwag ka na sanang masyadong mag-isip ng negative. Dapat happy lang tayo, pwede? Minsan na nga lang tayo kung magkita tapos bubugbugin mo pa ako ng negativity. Eh yun na nga eh. Minsan na lang tayo kung magkasama. So ibig sabihin, mas priority mo yung asawa mo. Mas gusto mo siyang makasama kaysa sa akin. Kung alam mo lang, mas gusto kitang kasama kaysa sa kanya. Kung alam mo lang habang magkasama kami, ikaw yung naiisip ko. Talaga? Oo naman. Halika nga rito, pakis. Mas mahal mo ko kaysa sa kanya? Oo, mahal na mahal kita. Sino yung mas maganda? Ikaw, syempre. Eh yung mas sexy. Walang tatalo sa katawan mo. Kahit naka-duster ka, kita ko ang hubog eh. Mas mabango? Ikaw no? Kung alam mo lang, umay na ako sa amoy ni Leia. Bakit? Ano bang amoy niya? Amoy mantika lagi. Amoy kusina. Ang sakit sa ilong. Eh ako, anong amoy ko? Amoy bagong labang damit. Amoy nga. Ang bango. Amoy Fabcon. Ba? Eh sino yung mas magaling sa kama? Ikaw, Sus, sinasabi mo lang ata yan eh. mamatay man. Napakatuod ni Leia sa kama. Ako na lang lagi ang gumagalaw. Samantalang ikaw, performance level lagi. Di ka titigil hanggat ano. Alam mo na. Talaga? Oo nga. Kaya nga nagmadali na ako makaalis kanina kasi gusto na kitang ikama. Mas gusto ko sa kusina. Kahit sa ilalim pa ng sopa natin gawin eh. Namiss ko yung kwarto mo. Pwede ko na bang masilip? Ano bang mas gusto mong silipin? Yung kwarto o ako? Tinatanong pa ba yan? Siyempre yung kwarto. Kainis to. Napakasaya ko kay B-Boy kapag magkasama kami, Papa Dudut. Pero tuwing umuwi na siya noon sa asawa niya ay nakakaramdam ako ng pag-iisa. Ang hirap talaga ng buhay ng isang kabit at naisip ko na sakalang niya ako pinupuntahan noon kapag kaya niyang tumakas sa asawa niya. Hindi rin siya nakakapag-overnight noon sa bahay dahil lagi siyang tinatawagan ni Leia para alamin kung anong oras ang uwi niya. Minsan lang kami nakaranas ng out of town at sinabi niya na may team building sa work niya kaya hindi siya nag-alala na maghinala si Leia. Ang hirap talaga ng buhay ng isang kabit, naisip ko. Ilang beses na ako naging kabit, Papa Dudut, kaya alam ko yung hirap. 3 beses na ako naging kabit bago pa man dumating si B-Boy sa buhay ko. Ang unang naging kabit ko ay yung teacher ko. May asawa rin siya noon pero pinaramdam niya sa akin na ako yung priority niya. Pero noong nagkabukingan na, nilaglag niya ako at saka iniwasan. Nasaktan ako noon dahil akala ko ipipiliin niya ako. Ang pangalawang naging kabit ko naman ay nakilala ko sa Facebook. Hindi ko naman alam noon na may asawa na siya. Nakapag-celebrate pa kami ng 1 taong anniversary namin bago ko nalamang isa lamang pala akong kabit. Dapat noong nalaman kong kabit ako ay iniwan ko na pero hindi. Hindi ko naman yun ginawa dahil napamahal na nga ako. Umasa ako noon na sa pangalawang pagkakataon ay pipiliin niya ako pero hindi ulit yun nangyari. Binitawan din ako ng ikalawang naging kabit ko noong nabuntis ang asawa niya. Natuwa siya at na-realize daw niyang mali ang ginagawa namin at iyong pangatlo naman napagtripan ko lang. Nasanay na ata kasi ako noon na maging isang kabit kaya noong may manligaw sa akin na may asawa ay pumayag ako. Hindi dahil gusto ko siya noon kundi dahil gusto kong maging kabit muli. Mabilis lang noon na natapos ang relasyon ko sa ikatlong naging kabit ko dahil nakilala ko na si B-Boy. Yun nga lang naging kabit pa rin niya ako. Nangako ako sa sarili ko na hindi ako mananatiling kabit. Kaya nga ginawa ko ang lahat para makaalis noon sa sitwasyon ko at nangyari nga. Nasa mall kami ni B-Boy noon at sinamahan niya akong mamili ng regalo para sa inaanak ko.
Nag-leave siya sa work para buong araw niya akong makasama at hindi yun alam ng asawa niya. Anong oras mo kailangang umuwi mamaya? Kahit mamaya ng alas 8. Gusto mo mag-check-in na lang malapit dito sa mall? Puro check-in yung alam mo ha? Kanina pa kasi ako nasasabik sa'yo eh. O sige. 3 oras lang ba ulit? Gawin na nating 8 hours. May budget ako. Sinasabi ko na nga ba? Leia, anong ginagawa mo rito? Hindi ba dapat ako magtanong sa'yo niyan? Anong ginagawa mo rito? Di ba may trabaho ka? Leia, sa bahay na lang tayo mag-usap. Huwag At kang… sino yung kasama mo, ha? Kanina pa kayo naglilingkisan? Pinsan ko! Ha? Pinsan? Sa tagal nating mag-asawa, kahit mga namatay mong kamag-anak, kilala ko na. Kaya wag mo akong lokohin. Leia, wag dito! Eh, saan? Leia naman! Ako yung mahal niya. Ako yung asawa niya. Ako dapat yung mahal niya. Gaano ka ka-sure? Kasi sa akin siya umuwi. Inuuwian ka lang, mahal ka na agad? Sa lahat ng mga kabit, ikaw tong sobrang confident. Confident ako kasi alam ko yung totoo. Ang katotohanan lang na alam mo, kabit ka. B-boy, sabihin mo nga sa babae na to kung ano yung mga sinasabi mo sa akin kapag magkasama tayo. Carla, wag mo na siyang patulan! Bakit, B-boy? Ano ba sinasabi mo sa kanya? Huwag mo nang alamin kung ayaw mong masaktan. Tara na, B-boy. Leia, tama na! Ganun na, babae ka! Ano ba? Hari ko nga rito. Parang awa mo na, huwag ka mag-iskandalo rito! Hiyang-higat sa Ikaw na! Huwag mag-iskandalo! Bakit hindi? Niloko mo ako! Kung mag-iiskandalo man ako, karapatan ko yon! Ginago mo ako eh! Ginago niyo ako! Ididemanda kita! Ikaw pa may gana magdemanda? Ha? Ikaw nga tong kabit, di ba? Ikaw tong mga agaw ng asawa? Asawa? Hello? Bakit? Kasal ba kayo? 10 taong kami magkarelasyon. Sa isang bahay lang kami magkasama. May balak rin kami magpakasal. Balak magpakasal? B-boy, may balak ka bang pakasalan yan? Ay, tama na, please! Tumigil na kayong dalawa! Tara na, B-boy. Umuwi na tayo. Leia! Sa bahay na tayo mag-usap. Ayusin natin to. Tara na! I'm sorry, Leia. Ha? B-boy! O ano? Sa unang pagkakataon ay pinili ako. Ang laki noon ng ngiti ko nang hindi sumama si B-boy kay Leia. Hinawakan niya mga kamay ko at saka lumakad kami palayo kay Leia, Papa Dudut. Narinig pa namin ang umiiyak na pagsigaw ni Leia pero hindi namin siya nilingon. Hinawakan ko pa ng mas mahigpit ang kamay ni B-boy, Papa Dudut. Sa unang pagkakataon ay pinili ako. Napakasarap pala sa pakiramdam na kahit pangalawa ka, ikaw yung inuna. Natuwa ang puso ko dahil sa unang pagkakataon ay nasolo ko na ang taong gusto ko. Bilang isang kabit noon ay napakalaking achievement nga naman kapag ikaw yung pinili kesa sa totoong karelasyon. Alam ko noon na mali pero masarap talaga sa pakiramdam na ako yung nagwagi. Naalala ko tuloy noong bigla ang nanay ko. Kabit lamang si nanay ng tatay ko. Inuwian lamang kami noon ni tatay sa tuwing nakakataka siya sa totoo niyang asawa. Lagi ko noong naririnig ang nanay ko na umiiyak pero wala naman ako magawa dahil bata pa lamang ako. Ilang beses ko silang narinig na nagtatalo sa posisyon ni nanay sa buhay ni tatay. Hindi natakot si tatay na sabihin kay nanay na isa lamang siyang kabit at dapat niya yung tanggapin. Dapat nga iniwan na namin noon si tatay pero mas lalong nagpursige si nanay na ariin si tatay. Hindi naman siya nagwagi dahil hindi magawang iwan noon ni tatay ang unang asawa niya. Kaya siguro naging ganon ako, Papa Dudut. Naging isang kabit. Goal ko noon na mapili ng taong magiging kabit ko. Naisip ko kasi na makakaganti kami pareho ni nanay kay tatay at sa mga katulad niya. Kapag pinili ako ng mga taong ginawa kong kabit
Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Iniwanan na nga ni B-Boy si Leia, Papa Dudut. Ako na ang pinili niya. Sinamahan ko pa siya na kuhanin ang mga gamit niya sa bahay nila. Pinigilan pa nga siya ni Leia pero talagang ayaw na ni B-Boy sa kanya. Nagmakaawa siya at sinabing ayos lang daw kung may kabit si B-Boy, wag lamang siyang iwanan. Nakaramdam naman ako ng awa pero mas nanaig sa akin yung kagustuhan na mas solo na si B-Boy. Nakakapagod din kasi noon na maging kabit, syempre. Sino ba namang ayaw na maging number one sa buhay ng isang tao, hindi ba? Nagsama na rin kami at masasabi kong sobrang masaya si B-Boy sa piling ko. Natuwa ako dahil napatunayan ko na ngang mahal niya ako. Wala kaming ibang ginawa kundi ang magkulong sa bahay at manood ng movies. Para kaming bagong magkarelasyon lamang noon at ini-enjoy lang ang company ng bawat isa. Halos napabayaan na rin naming pareho ang mga trabaho namin pero masaya naman kami. Sinabi pa nga ni B-Boy na doon pa lang daw siya naging masaya. Nasiyahan ang pride ko lalo't nagwagi ako sa puso niya. May ilang beses din noon na sumubok pa si Leia na makipagbalikan. Pero naging firm na si B-Boy at sinabing ako na yung mahal niya. Pagkatapos noon ay hindi na muling nagparamdam pa si Leia at naging payapa na ang relasyon namin ni B-Boy. Sakto ang pag-uwi mo, mahal. Bakit? Akin na muna yung mga bitbit mo. Ang dami mong dala. Inuwi ko yung mga trabaho ko na hindi ko natapos kanina. Masyado na akong late sa deadlines ko eh. Gagawin ko na ngayon after ko maligo. Ay, akala ko manonood tayo ng movie na dinownload ko. Hindi naman mag-expire yung movie na sinasabi mo. May ibang araw pa naman. Pero mansari kasi natin ngayon. Ha? Sorry, nakalimutan ko. So pwedeng pause muna sa work? Anong pause? Hindi pwede. Ang dami kong gagawin. Pause muna yung celebration ng monthsary natin. Hindi ko na pwedeng ipagpaliban ulit to. Okay, naiintindihan ko. Pero kumain ka na muna ha. Busog pa ako eh. Kahit tumikim ka man lang sana. Busog nga ako. Nagprito kasi ako ng chicken wings. Ginaya ko yung nasa resto na paborito mo. Bukas na lang. Pwede namang i-microwave yan. Iba pa rin syempre yung bagong luto. Sige na, please. Saka umorder din ako ng yema mango cake. Masarap yun. Paborito sa office namin yun eh. Siguro mamaya na lang kapag nakaramdam na ako ng gutom, isasabay ko sa kape. Gutom na rin kasi ako. Gusto ko sanang sabay na tayo. Hinintay kasi talaga kita para makasabay kang kumain. Dapat nauna ka nang kumain. Hindi ko naman hawak yung bituka mo eh. Alam mo namang alanganin din ang oras ng uwi ko. Mansari kasi natin ngayon. Mahansari lang naman. Gusto ko lang namang gawing espesyal tong araw na to. Sorry. Sige, kumain na tayo. Sige, maghugas lang ako ng plato para may magamit tayo. Hindi ka pa naguhugas? Hindi pa eh. Inuna ko kasi yung pagmamarinate. Saka marami akong ginamit sa pagluluto kaya naipon sa lababo. Mabilis lang yun. Sandali ah. Maghugas ka na lang, bukas na ako kakain. Uunahin ko na yung 2 plato at baso. Mabilis lang yun. Kapag natapos tayong kumain, saka ako natatapusin lahat. Alam mo, tigas ng ulo mo eh. Sinabi ko na sa yung ayaw kong naiipunan ng hugasin sa lababo, di ba? Iniipis na nga tayo rito eh. Panay kasi ang pag-delay mo sa paghuhugas. Hindi naman inipis. Relax ka lang. Umupo ka na dyan. Ayoko nang kumain. Carla. Kung gusto mo pa rin kumain, kumain ka. Gusto ko kasabay kita eh. Hindi ka ba titigil sa pangungulit? Stress na ako sa work, dadagdag ka pa? Sorry. Maglinis ka ng bahay. Nangangamoy mantika na naman. Okay. Huwag mo akong iistorbohin mamaya sa kwarto ha. Dito ka lang muna sa baba. Maglinis ka at mag-ayos. Sige. Happy Mansari pala ulit. Uminit talaga ang ulo ko dahil sa pagiging makalat at pabayaan ni B-Boy sa bahay. Alam kong gano'n na nga ang ugali niya dati pa pero noong mga nakaraan kasi ay umiiksi ang pasensya ko sa kanya. Hindi naman dahil sa masyado kong stress noon sa work kundi dahil sa ibang bagay, Papa Dudut.
nagsawa na ako sa kanya. Nanawa na ako sa relasyon namin dahil masyado siyang bigay todo. Lagi niyang pinaparamdam noon sa akin na mahal niya ako. Naumay ako dahil masyado siyang nakadikit sa akin na para bang ako lang yung mundo niya. Nung una ay nakakakilig pero nang tumatagal ay nakakasawa na. Hindi ko rin maintindihan noon ang sarili ko, ang mas solo noon si Biboy ang gusto ko. Pero noong nakuha ko na siya ay bakit parang ayoko na. Hindi ko naman sinabi kay Biboy ang nararamdaman ko dahil ayoko naman siyang masaktan. Naisip ko noon na baka masyado lamang akong nasanay sa presensya niya dahil nasa isang bahay lamang kami. Pero kasi habang tumatagal ay nararamdaman kong wala na talagang spark sa relasyon namin, Papa Dudut. Hindi naman siya nakahalata sa panlalamig ko. Nagpatuloy pa rin siya sa pag-shower sa akin ng pagmamahal at ng kanyang oras. Nakonsensya naman ako tapusin ang relasyon namin dahil malaki na ang sinakripisyo niya, Papa Dudut. Kaya naman para bumalik ang spark, kinailangan kong maghanap ng challenge sa relasyon namin. Tinawagan ko po si Leia para ipamukha sa kanya na mahal ako ni Biboy. Hello, sino to? Hulaan mo. Hindi kita kilala. Sabihin mo na kung sino ka bago ko ibaba tong tawag. Hindi ako nakikipagbiruan. Bilis mo namang sumuko. Samantalang si Biboy noon, hirap kang sukuan. Carla? Ikaw ba to? The one and only. Kumusta? Ano bang kailangan mo? Baka ikaw ang may kailangan sa akin, magsabi ka lang. Ikaw tong tumawag tapos ako pa yung may kailangan? Tumawag lang naman kasi ako para malaman kung kailangan mo ng update kay B-Boy. Para saan? Alam ko namang pasimple mo pa rin kaming ni-stalk. Sure akong hindi ka pa nakakapag-move on. Wow! Sa tono mo parang sure na sure ka, ha? Oo eh. Sino ba namang makaka-move on agad sa 10 years na relasyon, di ba? Ako? Ang hirap maniwala. Huwag ka nang mag-deny. Mahirap kalimutan ng isang tulad ni B-Boy. Pinuhos mo nga lahat sa kanya, di ba? Nabasa ko nga mga text mo sa kanya. Sinabi mo na naubos ka na dahil sa kanya. Kawawa. Dati yun. Sa tingin mo talaga ubus na ubus pa rin ako ngayon? Ilang buwan pa lang naman ang nakalipas ah. Imposibleng naipon mo na agad yung mga nawala sa'yo. Hindi ko talaga alam kung ano pang problema mo eh. Nasa iyo na si B-Boy, di ba? Oo. Inggit ka? Selos ka? Naiinis ka, no? Nakakatawa naman. Tumatawa ka ngayon pero deep inside, nasasaktan ka. Nasasaktan ka kasi ako yung pinili niya. Nasaktan ako nung pinili ka niya. Yan, totoo yan. Sabi ko na eh. Pero halos 8 months na rin nung nangyari yun. So ano sa tingin mo? Sa tingin ko, umiiyak ka pa rin ngayon kasi nasayang yung 10 years ng buhay mo. Sa tingin ko, umiiyak ka sa kama mo. Sa kama nyo dati ni B-Boy. Kasi mag-isa ka na lang na nakahiga ron. Ang sad, no? Gusto sana kitang i-comfort kaso busy ako sa pakikipag-cuddle kay B-Boy. Mas ako ang nalulungkot para sa'yo. At bakit? Kasi masyado mong pinapaniwala ang sarili mo na masirable ang buhay ko dahil nang wala si B-Boy sa akin. Bakit? Hindi ba totoo? Nung una, oo. Hindi ako magsisinungaling. Pero, Carla, baka nakakalimutan mo. Nagmo-move on din ng tao. Hindi ganun kadaling kalimutan ang naging relasyon ninyo ni B-Boy. Aminin kong totoo yan. Pero girl, okay na ako. Hindi ka man maniwala pero okay na ako. Talaga lang ah. Wala akong pakialam kung ayaw mong maniwala. Ang importante sa akin ay alam ko kung ano yung totoong nararamdaman ko. Maniwala ka man o hindi, naka-move on na ako. Ganyan naman talaga ang sinasabi ng mga taong in denial. Sabihin
Sabihin mo na ako anong gusto mong sabihin. Wala na akong pakialam. Sayong-sayo na si B-Boy. Hindi na ako maghahabol. Wala na akong interes. Dapat nga magpasalamat pa ako sa'yo eh. Bakit ka naman magpapasalamat? Kasi kung hindi mo siya inagaw sa akin, hindi ko makikita kung anong halaga ko. Hindi ko malalaman kung sino yung totoong nagmamahal at nagpapahalaga sa akin. Kaya Carla, salamat. Sige na, ibababa ko na tong tawag. Bye! Tinawagan ko si Leia para inisin pero ang lagay ako pa yung nainis. Naka-move on na si Leia at hindi ako naging handa sa mga sinabi niya. Ayoko siya makapag-move on noon, Papa Dudut. Gusto ko noon na humabol pa siya. Makipaglaban pa sa akin pero hindi nangyari yon. Kaya nga ako nagalit dahil nasira ang plano ko, Papa Dudut, at naisip kong makipag-agawan muli kay Leia dahil namiss ko ang pakiramdam na maging isang kabit. Namiss ko yung challenge na lagi kang nagtatago para hindi mahuli ng legal na karelasyon. Namiss ko yung pakiramdam na palihim lahat ng ginagawa ninyo ng kabit mo. Nakaka-excite kasi yon na wala lahat ng ganong pakiramdam nung ako na yung pinili ni B-Boy. Naging payapa na kasi ang relasyon namin at hindi ako natuwa noon. Nawalan ako ng pag-asa na magkakaroon pa ng challenge at spice ang relasyon namin ni B-Boy noong malaman kong hindi na nga interesado si Leia sa kanya. Nalaman ko rin na kaya pala hindi naghahabol pa si Leia dahil may karelasyon na siyang bago. Noong inesto ko nga ay nakita kong mas gwapo at di hamak na mas maayos ang trabaho kaysa kay B-Boy. Nainis at na-insecure tuloy ako dahil parang walang kwenta yung napunta sa akin. Tuluyan na ako nawala ng gana sa relasyon at hindi na ako makaisip pa ng paraan para maging exciting muli ang relasyon naming dalawa ni B-Boy. Pakiramdam ko noon ay wala na akong pagmamahal kay B-Boy dahil nawala ng thrill ang relasyon namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, binuksan ko ang Facebook ni B-Boy para malaman kung may iba siyang kabit. Naisip ko kasi na baka meron siyang ibang nilalandi. Gusto kong malaman na meron nga siyang ibang nilalandi noon. Naisip ko kasi kung sakali mang meron siyang iba ay panibagong challenge at thrill yun para sa relasyon namin. Hindi man ako yung kabit noon pero nakakadagdag ng excitement kapag nalaman kong meron akong bagong kaagaw kay B-Boy. Na-excite nga akong halughugin ang lahat ng social media accounts niya pero wala akong napala, Papa Dudut. Nainis ako dahil napaka-loyal ni B-Boy sa akin. Habang tumatagal noon ay hindi ko na maitago ang panlalamig ko kay B-Boy. Nung una nagawa ko pang itago dahil naisip kong meron pang ibang paraan para maibalik ang thrill sa relasyon namin. Pero nang tumagal talagang naging hopeless na ang lahat. Lagi na lamang akong walang gana dati at lagi siyang tinatalikuran kapag matutulog na. Hindi ko naman siya magawang iwanan dahil baka nga nabibigla lamang ako noon. Pinagpatuloy ko na lamang ang relasyon namin kahit alam ko sa sarili kong hindi na kami tulad ng dati. Nahalata naman niya yon, Papa Dudut. Nagkaroon kami ng komprontasyon sa mga nararamdaman namin para sa isa't isa at hindi ako naging handa para doon. Mukhang bagong ligo ka. Paamoy ha. Ang bango mo naman, mahal ko. Ano ba? Doon ka nga. Nilalambing ka lang naman eh. Pakis naman. Isa lang, please. B-Boy, ano ba? Bakit ba ang init ng ulo mo? Meron ka ba? Hindi ako nakikipagbiroan. Please naman, umusog ka nga doon. Ang lawak ng kama, dikit ka ng dikit sa akin. Alam mo ang init eh. Naka-aircon tayo. Paanong mainit? Basta ayokong dinidikitan ako. Ikaw nga tong mahilig dumikit sa akin dati. Dati yun. Oo nga eh. Dati. Oh, anong sinisimangot mo dyan? Wala naman. Wala naman pala eh. Mabuti pa matulog na tayo kasi maaga ako aalis bukas. Day off mo bukas ha. Saan ka pupunta? Ano bang pakialam mo kung saan ako pupunta? Gusto ko lang namang malaman. Masama na rin ba yun?
Nakakasakal ka na kasi. Anong nakakasakal sa pagtatanong kung saan ka pupunta? Basta para sa akin nakakasakal yon. Hindi kita maintindihan. Dati naman kahit di ako magtanong, ikaw pa tong kusang nagsasabi sa akin. Lagi mo akong ina-update dati. Hindi ko alam kung bakit di mo magawa ngayon. Huwag mo nga akong artihan, B-boy. Pagod ako sa trabaho. Lagi mo namang nilarason yan. Dati naman. Puro ka dati. Kung gusto mo yung dati, edi subukan mong balikan yon. Bumili ka ng time machine, baka sakali. Ano bang problema natin, Carla? Di ka naman ganyan dati ah. Ayan, dati na naman. Para kang sirang plaka eh. Wala tayong problema kaya manahimik ka na. Bakit nanlalamig ka na? Matutulog na ako. Kausapin mo ako! Ano ba, B-boy? Ginawa ko naman lahat ah. Oras, pagmamahal, at atensyon nasa iyo lahat. Tapos ganito pa yung igaganti mo? Bukas na tayo mag-usap. Hindi! Mag-usap tayo ngayon! Akala mo hindi ko napapansin? Tahimik lang ako pero sobra na eh! Ang sakit-sakit na! B-boy naman! Ngayon ka ba talaga magdadrama? Gabing-gabi na magpatulog naman tayo ng kapitbahay. Pag-usapan natin ngayon! Ayusin natin to! Alam mo sa totoo lang, wala nang dapat ayusin. Anong ibig mong sabihin? Ayoko na! Maghiwalay na lang tayo! Carla! Eh di ba nahihirapan ka na? Pagod ka na? O eh di maghiwalay na tayo? Ayoko! Eh ayoko na rin eh. Sinakripiso ko ang relasyon namin ni Lea para sa'yo. Kasi ikaw ang mahal ko. Kahit nagalit sa akin ang pamilya at mga kaibigan namin, tinanggap ko yun kasi sa'yo ako masaya at hindi sa kanya. Hindi ko na kasalanan yon. Dapat magkakanak na kami ni Lea. Pero nakunan siya dahil sa sobrang stress mula nung iniwan ko siya. Hindi mo alam kung gaano yun kabigat sa konsensya ko. Hindi ko alam na nakabuo pala kayo. Kaya kung sasabihin mong maghiwalay na tayo, isipin mo lahat ng iniwan at sinakripisyo ko para mapili ka lang. B-boy. Ang pakiusap ko lang sa'yo, huwag mo akong iwan. Kasi di ko kaya na wala ka. Di ko kaya mag-isa. Please, isa pang chance. Niyakap ko si B-Boy hindi dahil sa gusto ko, kundi dahil nakokonsensya ako. Pinarealize niya sa akin na marami siyang sinakripisyo para lamang makasama ako. Nabigla din ako noong nalaman kong nakabuo pala sila ni Lea at dahil doon ay mas naramdaman kong bumigat ang sitwasyon ko. Hindi ko nga hiniwalayan si B-Boy at natuwa siya noong sinabi kong mahal na mahal ko siya kahit na hindi naman yon talaga ang nararamdaman ko. Nagpanggap akong masaya sa piling niya at natuwa naman siya. Nakarma na nga ata ako sa ginawa ko. Hindi na ako makawala sa piling ni B-Boy kahit gusto ko talagang iwanan siya noon. Nagpatuloy ako sa pakikipagrelasyon sa kanya, Papa Dudut. Hindi naman na siya muling nakaramdam pa ng panlalamig sa akin. O baka nafe-feel pa niya noon pero hindi lang siya nagreklamo. Siguro kasi natakot siyang baka iwan ko siya kapag nag-open up pa siya sa pagiging cold ko. Inabot na ng 2 taon ang relasyon namin noon at aminado akong hindi ko na talaga mahal pa si B-Boy pero nagstay pa rin ako dahil wala akong magawa. Wala nang naging exciting sa pangyayari sa relasyon namin. Hanggang isang araw ay may nagbukas ng pintuan para muli akong maging masaya, Papa Dudut. Pumasok na naman noon sa eksena ang bago kong katrabaho na itago na lang natin sa pangalang Raul. Kaedad ko lamang din siya noong time na yon. Hi Carla. Oh, hi Raul. Masyado kang tutok dyan sa kape mo ah. Ang sarap eh. Parehas tayo. Mahilig din ako sa kape. Kaya ka penalitan siguro. Ouch! Joke lang. Pero seryoso, pinagpalit nga ako. Ay hala, condolence. Nakapagbabang-luksa naman na yung puso ko. So naka-move on na. Okay na ako. Buti naman. Sure ka bang okay ka na? Mahigit 1 year na rin naman nung maghiwalay kami.
May GF ka na bang bago? Wala pa naman. Ikaw, may boyfriend ka? Wala rin. Sure? Oo naman. Matagal na rin akong single. Nakakamiss ngang may kasamang magkape eh. Magkape lang? Yung totoo. Siyempre nakakamiss din yung ano. Ay, ewan ko sa'yo. Lalo ko tuloy namimiss yung ano. Paano mong mamimiss? May karelasyon ka nga, di ba? Wala nga sabi eh. Mamatay man. O di rest in peace na lang. Hala, ayaw maniwala. Sa ganda mong yan, ang hirap maniwala. Wala nga. Ako na yung nagsasabi sa'yo. Ay nako, umamin ka na lang kasi. Ano bang aaminin kung wala nga? Baka nga ikaw dyan ang may karelasyon eh. Paano mo naman nasabi? Sa gwapo mong yan, baka marami kang GF dyan, pakalat-kalat lang. Uy, wala ah. Mamatay man? Sabay na tayong mamatay para makatikim na tayo ng langit. Sige, sabay nating tikman ng langit. Joke! Kumusta pala si B-Boy? Ha? Ang sabi ko, kumusta yung boyfriend mong si B-Boy? Paano ko nalaman? Kasama ko siya sa trabaho dati. Di kami close pero friends kami sa FB. Oh, tapos? Doon ko nakita na ikaw yung pinakamamahal niyang girlfriend. So paano yan? Malapit ka nang mamatay at pumunta sa langit. Any last words po? Joke lang ah. Joke lang naman yun. Bakit mo siya dininay? Di ka ba proud sa kanya? Siya nga proud na proud sa'yo eh. Puro mukha mo yung nakikita ko sa wall niya. Gusto ko lang private yung relasyon namin. Ayoko lang na nagkukwento tungkol sa amin. Hindi ko naman sinabing magkwento ka tungkol sa relasyon niyo eh. Gusto ko lang naman malaman kung may boyfriend ka. Oo, wala lang ang sagot dun. Nagdududa na tuloy ako kung mahal mo si B-Boy. Sumbong kita. Uy, wag! Joke lang, ikaw naman. Masyado kang kabado. Wala namang kaso sa akin kung ilihim mo na may boyfriend ka eh. Sa totoo lang, gusto ko nga na single ka sa paningin ko eh. Ha? Crush kasi kita. Ay nako, bad trip. Napaamin mo tuloy ako bigla. Uy, okay lang. Crush mo talaga ako? Oo, bakit? Bawal ba? Di naman bawal. Wala namang masama doon. Hindi naman magagalit si B-Boy, di ba? Hindi naman niya malalaman. Basta walang magsasabi sa kanya. Secret lang natin, ganon? May isa pa tayong secret. Ano yun? Crush din kita. Naging office fling ko si Raul, Papa Dudut. Na-excite tuloy ako na pumasok sa opisina dahil sa kanya. Wala namang kaso sa kanya kung maglandian kami noon dahil ang sabi niya ay nakakawala daw ng stress sa work kung may kalandian ka. Naniwala naman ako sa kanya dahil ganun nga yung nangyari sa akin. Nagkaroon tuloy ng bagong thrill sa buhay ko noong dumating si Raul. Wala namang kaming relasyon noong una, sapat na sa amin dati na naghaharutan lamang kami kapag walang ibang nakakakita. Pero nang tumagal ay nagustuhan na naming pareho na i-level up na yung nangyayari sa amin. Naging kabit ko siya habang karelasyon ko pa noon si B-Boy. May nangyayari na rin sa amin noon at walang nalaman kahit konti si B-Boy. Hindi nakahalata si B-Boy dahil nanumbalik muli ang sigla ko. Naging masayahin muli ako at natuwa si B-Boy kaya hindi siya naghinala. Ang hindi niya noon alam dahil yon sa panibagong thrill sa buhay ko. Walang iba kundi si Raul. Nag-init akong muli dahil na-challenge ako na magtago at maglihim. Nabuhayan akong muli ng dugo lalo't mas exciting pa yung nangyayari sa amin ni Raul kaysa noong unang magkakilala kami ni B-Boy. Papadudot ako naman ngayon yung may kabit. Ako naman ngayon yung may dalawang hawak sa mga kamay ko at parehong hindi ko binibitawan dahil masarap sa pakiramdam na may dalawa akong pinagpipilian. Maraming pong salamat Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Sa lahat po ng mga tumutok sa aking kwento. Ako ang inyong kabarangay forever, Carla. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.